No po minsan merong isang lalaki na pumasok sa klinik ng isang dentista. At tinatanong po niya, itong doktor, Dok, magkano ba ang nagpapabunot ng ngipin? Sumagot po ang dentista, sabi niya, 1,000 pesos po. Sabi po nitong lalaki, wala na po bang mas mura doon? Kung alisin niyo po yung anesthesia. Sabi po nitong doktor, pwede naman po, kaya lang, kakayanan ba? Masakit yun. Kung wala pong anesthesia, sabi po ng lalaki, nag-isip yung doktor, sabi niya, mga 750. Sumagot po itong lalaki, sabi niya, mahal pa rin po. Kung pong yung assistant nyo na lang, yung bumunot ng ngipin. Pwede, sabi po ng dentista. Pero mas masakit yun dahil hindi pa sanay. Computing niya po, sabi ng lalaki. Walang anesthesia, yung assistant. Sabi po ng doktor, sige, 500 na lang. Mahal pa rin po, sabi po nitong lalaki. Kung yung mga estudyante niyo po na nag-aaral na maging dentista, sila po yung bumunot. Nag-isip po itong doktor, mga 250, sabi niya. Mahal pa rin po, Dok, sabi po nitong lalaki. Kung ganito na lang po, Dok, alisin niyo yung anesthesia, yung estudyante niyo, siya yung bumunot. Pagkatapos po, kumuha pa tayo ng ibang estudyante, panoorin po nila kung paano yung pagbubunot. Practicein nyo na lang po yung pong bubunutin natin ng ngipin. Nag-isip yung doktor. Masakit na masakit yun Pero sige na nga, mga 100, sige. Para lang sa kuryente. Tuwang-tuwa po itong lalaki. Sige po, Doc, sabi niya. Sa Miyerkules po, schedule niyo po yung asawa ko, sabi niya. My dear friends, you cannot heal someone that you hate. Amen? What are the key ingredients of healing? First is love. Second is care. Third is faith. Amen? In the gospel, we heard about the healing of many people who were sick. Paano ba gumaling ang mga taong ito? Well, unang-una po yung kanilang pananampalataya sa ating Panginoon. Dahil narinig natin na hawakan lang nila yung kanyang damit, agad sila ay nanunumbalik ang kanilang kalusugan. Agad na gumagaling sila, bumubuti sila. Pero, tandaan niya po ito. Hindi makakalapit ang may sakit sa Panginoon kung walang naglapit sa kanila, sa Kanya. Ang mga may sakit ay gumaling hindi lang dahil sa kanilang pananampalataya. Pero gumaling sila, bumuti sila, nakatayo ulit sila dahil may mga nagmahal sa kanila. Gumaling ang mga may sakit dahil may tumulong sa kanila. Kung walang tutulong sa may sakit, hindi ito gagaling. Amen? Sabi po ng ating antiphon, napakaganda, that Jesus cured every diseases. Lahat ng sakit kayang pagalingin ng ating Panginoon. Pero, balikan niyo po yun. Suriin niyo ng mabuti. Lahat ng sakit ay pwedeng pagalingin ng Panginoon. Pero hindi lahat ng may sakit. Jesus can cure every sickness, every illness, but not every sick people. Why is that? Bakit minsan hindi mapagaling ng Diyos ang taong may sakit? There are several reasons. May iba't ibang dahilan.
Una, maaaring ang taong may sakit, ayaw pa rin niyang iwanan yung naging dahilan ng kanyang pagkakasakit. Paano gagaling sa sakit sa baga ang tao kung hindi pa rin niya maiwanan ang kanyang paninigarilyo? Di po ba? Paano bababa ang iyong presyon kung palagi kang kumakain ng mataba? Paano mawawala ang iyong diabetes kung bawat makakita ka ng cake, inilalantakan mo, kinakain mo? You cannot be healed if you cannot let go of the thing that caused your illness and sickness in the first place. Amen? But secondly, bakit merong taong hindi gumagaling? Maaaring nagdududa siya sa Diyos. Mahina ang kanyang paniniwala. Third, maaaring ang taong yon ay nabubuhay sa pagkakasala. Tandaan po natin na may koneksyon ang ating espiritu at ang ating pangangatawan. Kung mabuti ang iyong espiritu, magiging mabuti din ang iyong nararamdaman. Amen? Pero pang-apat, merong taong hindi gumagaling dahil walang nagmamahal sa Kanya. Mahalaga po ang may nagmamahal para lumakas at gumaling ang may sakit. Ika nga, don't say to somebody to fly if you keep on breaking their wings. Do not say to a soul to be happy if you are the reason of that soul's sadness and sorrow. Don't wish goodness and wellness for people, but we pray that we become instruments of the wellness and the goodness of that sick person. Minsan, pag ako po ay bumibisita, nag-a-anoint na mga may sakit, isa sa mga tinatanong ko po, ilang taon na kayo? At nabibigla po ako minsan, napakarami pong mga matatanda, that they are 80 years old, 70 years, 90 years old, 100 years old. At sabi ko, wow, madalang na lang ang mga nakakaabot ng ganyang edad sa ating panahon. Hindi po ba? Dahil sa ating lifestyle, dahil sa ating mga kinakain. At sabi ko, minsan natatanong ko, ano po ba ang sikreto ng inyong mahabang buhay? Isa sa paulit-ulit nilang sagot, Father, panalangin. Pananalig sa Diyos. Pero sa aking pagmamasid, may nakikita pa po akong isang dahilan bakit humahaba ang buhay ng mga matatanda. Ano po yun? Dahil makikita niyo po ang kanilang mga pamilya, mga kasama nila sa bahay, sa kanilang tahanan, napaka maasikaso nila sa kanila. They are very sweet, they are very caring, they are very loving, they are very tender to these old people. Yun po yung dahilan bakit tumahaba ang buhay ng isang tao. Dahil may nagmamahal sa kanila. Pero, tingnan niyo po, yung mga tao na sumusuko, nagpapakamatay, bakit ayaw na? Kasi nararamdaman na mag-isa sila. Wala sila nakikitang dahilan para magpatuloy sa kanilang buhay because they feel that nobody loves them. My dear friends, love makes our living worthwhile, meaningful, and joyful. Amen? Nakakahaba po ang buhay. Nakakahaba po ng buhay ang pagmamahal. So, if you want a healthy, happy, and holy life, ano po ang kailangan? 3 M po. Kailangan malinis na kapaligiran. Pangalawang M, ang manalig ka sa Diyos. At pangatlo,
ang palagi kang magmahal at manatili ka sa mga taong magmamahal sa iyo. There is this truth, totoo naman po. Kailangan natin tanggapin ito. That love will not give you unlimited health. Love will not give you everlasting life. Kahit na mahal mo ang isang tao, pag oras na niya, pagkukunin na siya ng Diyos, wala kang magagawa doon. Hindi po ang pagmamahal ang nakakapagbigay ng unlimited health, unlimited life sa isang tao. But the good news is, love will help a person to be healed and will help that person so that then their health will be renewed once again. Let us remember that. Love will not prevent the death and the sickness of your loved one, and yet love will help that person that you love in times of their sickness and in their eventual death. We pray that we become embodiments of love, just like our Lord, who is the God of love, who became flesh and became one of us. Naway sa mga oras ng paghihirap, it is better to become loving than to hate, because love will always help others to be strengthened and to help them to renew their joy. Amen.